Mga kabarangay, normal na po sa ating mga tao ang mangarap at magdasal sa Panginoon upang guminhawa ang ating buhay sa pamamagitan ng mga munting hiling sa Kanya. Kalakip ng pag-asang sana ay matupad ito. Pero sa letter sender natin sa araw na ito, mga kapuso, ay hindi po para sa sarili lang niya ang mga kahilingan niya, kundi para sa mga taong pinakamamahal niya upang maisaayos niya ang buhay ng mga ito. Dear Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Linnea. 27 taong gulang. Sinulat ko po itong story ng buhay ko para makapagbigay ng inspirasyon sa mga tao na lumaking mahirap subalit patuloy na nangangarap. Nadapa ngunit bumangon at hinarap ang hamon ng buhay. Katulad nga ng sabi sa Biblia sa Jeremiah 33 verse 3, "Call to me and I will answer you and tell you great unsearchable things you do not know." Ito po ang paborito kong quote sa Bible na pinaninindigan ko sa lahat ng oras, Papa Dudut. Marahil ay dahil na rin po sa tiwalang binigay ko kay Lord. Oo, Papa Dudut, born again Christian po ako, pero alam ko pong nakabangon ako hindi dahil sa nagpalit ako ng relihiyon, kundi dahil sa matibay kong pananalig sa Panginoon. Halos lahat na nga po yata ng tagumpay at problema ko ay pasan na niya, kasi pinaubaya ko po ang lahat sa Kanya. Well, let's start with my story na alam ko pong planado lahat ni Lord para sa akin. Mga kabarangay, lumaki po ako sa probinsya ng Antique. Kung nakikinig man ngayon ang mga kapatid ko doon, ay siguradong alam nila kung sino ako. Sa totoo lang po ay fans sila doon at nakaready lagi ang mga cellphones nila tuwing oras mo na. Sila nga ang dahilan kung bakit pati ako ay naging addict din sa barangay love stories ninyo kahit na malayo ang distansya ko sa Pilipinas. At eto na rin marahil ang dahilan upang ibahagi ko ang aking nakaraan sa buhay. Tulad ng sinabi ko ay laking probinsya po ako, Papa Dudut. 8 po kaming magkakapatid at ako po ang pang-apat sa panganay. Mahirap lamang po ang aming pamilya. At katulad ng ibang pamilya sa probinsya, ang sakahan ng ikinabubuhay namin. Pero wala po kaming sariling palayan. To make it clear ay nagaani at nagtatanim po kami ng palay sa palayan at bundok na tinatawag na kaingin na pagmamay-ari po ng iba. Naaalala ko pa nga noong bata pa ako. Kailangan naming magkakapatid na gumising ng alas 4 ng umaga para makapang-agaw ng malaking sukat sa palayan na aanihin namin. Bumabalik pa din sa alaala ko ang mga panahong sapilitang kaming magkakapatid na nagpapahabol sa aming ama sa tuwing sasabihin niya na mag-aani kami sa bundok at kailangan naming maglakad ng 3 oras papunta doon. At para sigurado na may aanihin kami, doon po kami matutulog sa barong-barong namin sa bundok. Ang pangyayaring ito na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin naming magkakapatid sa tuwing kaming magkakasama. Parang kailan lang ang lahat. Kailangan nating makasiguro na makakaani tayo bukas. Kaya mga anak, magsihanda na kayo. At maglalakad tayo ngayong hapon bago magdilim doon sa palayan na kakilala ko. Alam kong malayo yun pero madami ang makukuha nating palay doon. Porsigidong sabi ng ama namin sa bayabot ng ting-isang balot ng tinapay sa aming magkakapatid. Iyon, Papa Dudut, ang paraan ni tatay para suhulang kami at maging sunod-sunuran sa mga gusto niya. Alam kong walang problema kay ate at kay kuya kasi sanay na sila sa ganitong klase ng trabaho. Ako naman at ang 3 pang mas bata sa akin ay mas gustong maglaro ng mga panahong yon. At dahil labag nga sa kalooban namin ang gusto ng aming ama, ay nagsitakbuhan po kaming 4 paakyat sa bundok na may kalayuan din po sa aming tinutuluyan. Bit-bit ang aming mga tsinelas. Nagtatago ako at ang kapatid kong babae sa matatalas na damuhan kung saan ay tinitiis namin ang mga kagat ng mga malalaking lamok para lang hindi kami mapalo ni tatay. Ang 2 naming kapatid na lalaki ay magkasamang nagtago sa likuran ng isang malaking damuhan.
Subalit ilang minuto lang ay narinig namin silang umiiyak sa palo ng aming ama. Nanginginig na nga kami ng kasama kong kapatid pero hindi talaga kami lumabas mula sa aming kinakataguan dahil sa labis na takot. Gabi na at madilim na din nang mapagtanto namin at tahimik na ang paligid. Noon naman ay dahan-dahan na kaming bababa ng bundok. Hindi na kami umuwi ng bahay dahil sa takot sa aming ama. Doon kami nakatulog sa lumang bahay ng aming kuya. Sira-sira na po yun at kahit tumutulo ang bubong dahil umulan din ng gabing yun, ay nakatulog po kami ng kapatid ko kahit na wala pang laman ng aming mga sikmura. Kinaumagahan ay nagising na lamang kami na nandoon ang aming ama at naghihintay sa aming pagising. Hindi na siya galit sa amin. Pinauwi na rin niya kami bago pa daw kami magkasakit. Marahil ay dala ng awa kaya mas pinili na lang niyang huwag kaming kagalitan. Kahit mahirap lang kami papadudot at kung minsan ay makulit pa, ramdam pa rin namin na mahal kami ng tatay. Kadalasan po ay sa palaya na kami natutulog sa sakong tent na gawa ni tatay para magpalipas ng gabi at mag-overtime sa palayan o kaya'y makapag-umpisa na ng ani ng maaga habang hindi pa nagigising si Haring Araw na talaga namang nakakasunog ng balat. Bukod po sa pag-aani ay nagkakarpentero rin si tatay. Sa kabila po ng kahirapan ng buhay ay nag-aaral po kaming lahat na magkakapatid. Matalino po kaming lahat papadudot at hindi po sa pagmamayabang ay ako po ang pinakamatalino sa aming magkakapatid. Pero ako po ang pinakatamad sa amin. Yan ang sabi ng nanay ko. Lagi po akong may dahilan pag nasa putikan po ako at nag-aani. Hay nako, bata ka. Pag ganyan ka na nandidiri ka sa putikan, siguraduhin mo lang na sa opisina ka babagsak ha para hindi mo maranasan ang buhay na ganito. Ito ang madalas at sarkastikong nagngangalit na sabi ni nanay noon. Sa tuwing may dahilan ako kapag ayaw kong sumamang mag-ani sa maputik na palayan. Hindi lang talaga ako masanay-sanay papadudot sa palayan. Sa pag-aani lang naman ako laging tinatamad. Ayaw ko po kasing uma-absent. Gusto kong lagi akong present sa school at lagi kong binubuklat ang mga aklat ko at ayaw kong walang laman na mga notebooks ko. Kahit wala po akong bagong bag at sapatos, hindi po ako nag-aalinlangang suotin ang mga ito para lang makapasok sa paaralan. Sa totoo lang ay masaya na ako sa pinaglumaang sapatos na ibinibigay sa akin ng mga pinsang kong nakakaangat sa buhay. Masakit kasi sa paa maglakad ng malayo na butas ang mga tsinelas papadudot. Isa pa kahit na walang medyas, basta may sapatos ay okay na rin kasi kahit papaano ay nakakasali din ako sa mga programa sa school. 2 kilometro po ang nilalakad naming magkakapatid papunta sa paaralan araw-araw. Piso lang lagi ang baon namin kung meron pa, minsan ay wala naman talaga. Kung may bigas kami ay makakabaon ng kanin at tuyo para sa tanghalian at okay na po yun. Minsan kasi kung wala kaming bigas ay wala din kaming babaunin. Yung mga kapatid ko ay hindi na pumapasok sa klase sa hapon kasi umuuwi na sila ng bahay. Ako naman ay kadalasan na hindi umuuwi kahit na wala akong kakaining tanghalian. Tinitiis ko na lang ang aking sikmura at umaasa na sana pag uwi ko sa hapon ay malagyan din ito ng laman bago ako makatulog. Minsan kung kailangan ng guro ng tulong sa kantin ay tumutulong ako sa paghuhugas ng mga plato para makakain ng natirang pagkain doon. Lahat ng hirap kakayanin ko, matupad ko lang ang aking pangarap na makatapos ng pag-aaral at makaahon sa hirap ng buhay. Nang makatapos po ako ng grade 2 papadudot ay naging pangalawa ako sa pinakamatalino sa aming klase. Tamang-tama naman po at nagbakasyon noon sa amin ang tita ko. Siya po ang nag-iisang kapatid na babae ng aking ama na nakatira sa Maynila. Nag-iisa lang din ang anak niya na tawagin na lang po natin sa pangalang Lisa. Isinama po nila ako sa Kalibo para bisitahin ng isa pang kapatid ng aking ama. Doon ay una kong nakilala ang iba ko pang mga pinsan.
Masaya po ako dahil sinama po ako ni tita doon at sa unang pagkakataon ay nakapamingwit ako ng isda sa ilalim ng bahay. Sa high tide po kasi ay umaakyat ang tubig ng ilog dagat at mga kalahating metro din ang lalim sa silungan ng bahay ni tito. Bukod po dito ay ipinakita rin sa akin ng fish fund ng tito na puro bangus ang mga nandun. Ang sarap po pala ng bangus kapag inihaw. Unang pagkakataon ko po kasi yun na makadikim ng bangus. Bago po kami umalis ay sinabi ng tito na welcome kaming bumalik doon kung kailan namin nanaisin. Pero naisip ko na baka iyon na rin ang huli kong punta doon dahil sa mahal ng pamasahe. Ang kinikita kasi ng tatay ay kulang pa para sa pangtusto sa aming pamilya. Naging masaya pero nakakapagod ang buong araw ng pamamasyal ko sa kanila dahilan para makatulog na ako sa biyahe. Pagkagising ko ay nasa barko na po kami. Papunta po itong Maynila. Nagulat po ako kasi hindi naman ganoon ang pinagpaalam ng tita ko sa mga magulang ko. Ang siste, umiyak ako papadudot dahilan upang lumapit ang tita sa akin. Linnea, huwag ka nang umiyak. Sandali lang tayo sa Maynila. Ipapasyal ka lang namin ang pinsan mo. At bago magpasukan ay balik ka na ulit sa probinsya. Okay? Pagkukumbinsi sa akin ng tita ko na agad ko namang pinaniwalaan. Hanggang sa pagdaan ng panahon ay nabura na ang ipinangako niya sa akin. Sumapit kasi ang pasukan pero nasa Maynila pa rin ako. Pina-enroll nila ako sa isang pampublikong paaralan kung saan ay nag-aaral si Lisa. At dahil nag-iisa lang siyang anak ay masaya ito na kasama ako. Naging mabait naman silang lahat sa akin. Lagi po kaming namamasyal at kumakain sa mga fast food. Lagi din po akong may baong pera para pambili ng pagkain pag recess. Pero imbes na ipambili ito ay iniipon ko ito. Gusto ko kasing makauwi ng probinsya dahil nami-miss ko na ang aking pamilya. Marami akong nami-miss sa aming probinsya. Nami-miss ko ang mga kapatid ko, ang mga magulang ko. Nami-miss ko ang mga kalaro ko, ang paglalangoy sa dagat kasama ang mga pinsan ko at kapatid, ang bahay-bahaya naming magpipinsan, ang paglaban namin sa ilog tuwing Sabado at Linggo, at higit sa lahat ay nami-miss ko ang pinapasukan kong paaralan. Maganda naman papadudot ang paaralan sa Maynila. Pero tanging si Lisa lamang ang kalaro ko at kakilala ko doon. Hindi na rin ako nakasama pa sa mga honor students sa klase tulad ng nakagawian ko sa probinsya. Paano kasi wala na akong oras na mag-aral. Kung hindi pagtitinda sa palengke ang pinapagawa sa akin ng tita, naglilinis naman ako ng bahay at nagsisilbing yaya sa pinsan ko. May dalawa din silang aso na walang ginawa kundi ang umihi at magdumi. At ako ang nakatoka sa pagdadakot at paglilinis ng mga ito. Nang panahong yun ay naisip ko na lang ang mga sinabi ng nanay sa akin. Mas mabuti pa nga yatang sa putikan ako at nagaani kesa nasa sementong sahiga ako e tagapunas lang naman ako ng ihi at tagakuha ng dumi ng mga aso ng tita. Hindi po mayaman ang tita ko pero mayroon po silang maliit na kabuhayan na nagbibigay din ng kita. Lagi po ako doon na tumutulong na maglinis. Ilang buwan na rin ako sa Maynila at nagdurusa. Nagbago na kasi ang pakikitungo sa akin ng aking tita. Gusto ko na talagang umuwi dahil ng mga panahong yon ay madalas na rin akong pinapalo ng tita ko. Eto ang kabayaran mo sa pagpapatira ko sa iyo sa bahay ko. Maglinis ka at magsilbi ka. Hindi ako mayaman para magpatira ng libre. Galit na sabi ng tita ko noon. Ang mga masasakit na salita at hampas ng sinturon sa aking likod ang nagbigay sa akin ng lihim na galit sa tita ko. Sinusunod ko naman ang gusto nila pero bakit niya ako sinasaktan? Makakaalis din ako sa poder mo. Pangako ko sa sarili ko. Madalas na akong umiiyak noon papadudot dahil sa hirap at sama ng loob sa tiyahin ko. Pati ang naipon kong pera mula sa ilang buwan kong baon sa pag-aaral ay kinuha din ng tita na pinambayad niya sa manicure niya.
Makalipas ang isang taon, Papa Dudut, ay dumating sa Maynila ang aking ama. Matagal na raw nilang kinokontak ang tita ko pero hindi nila mahagilap at naghihintay din sila na ibalik ako doon sa amin. Nag-away po si tita at si tatay kasi ayaw po akong ibalik ng tita. Sa huli ay si tatay pa rin ang nanalo. Pinatawad na rin ni tatay si tita sa ginawa niyang pagdala sa akin sa Maynila nang walang paalam. Malungkot si Liza at si tita sa aking pag-alis pero ako ay sobrang saya. Sa wakas ay makakauwi na rin ako sa aming probinsya. At muli ay magiging bata. Balik na naman sa dati ang buhay ko sa probinsya. Pero sa panahong ito ay hindi na ako pinipilit ni tatay na mag-ani pa ng palay. Tagahakot na lang ako ng inani nila, tagaluto at tagahatid ng tanghalian sa kanila sa palayan. Sa murang edad, Papa Dudut, ay natuto na ako ng mga gawaing bahay. Sa katunayan ay natuto na rin akong magsaing, mga natutunan kong gawain sa Maynila. At dahil sardinas at tuyo lang naman lagi ang ulam, kaya hindi din mahirap na mag-ihaw ng tuyo. Kung minsan kapag may nangingisda sa dagat ay maraming huli. Tumutulong din po kaming magkakapatid para makakuha din kami kahit konti lang na pang-ulam namin. Minsan nga ay pinapagalitan pa kami ng may-ari kasi pangmatanda lang daw ang pangingisda. Noong kabataan ko ay hindi pa maramot ang kalikasan. Marami kang makukuhang mauulam galing sa kalikasan. Katulad na lamang ng kangkong, alimango, alimasag, panggata o nyog at marami pang iba. Kapag low tide ay marami pong mga alimasag sa tabing dagat na parabang naghihintay ng aming pagdating para sila'y kunin. Hindi tulad sa Maynila na kailangan mong kumayod araw-araw para may pambili ng pagkain. Balik na naman ako sa pagiging matalino sa eskwelahan. Lagi na kasi ako may oras sa pag-aaral, Papa Dudut. Pero hindi ko na makakayang maglakad ng malayo. Sumasakit ang aking kaliwang paa. Nasanay na yata ako sa kakasakay ng tricycle sa Maynila. Sa tuwing nangyayari ito ay binubuhat ako ng ate ko hanggang sa makaya ko ng maglakad. Kung minsan naman ay sinusundo ako ng kuya ng bike niya dahil delikado nga daw sa daan. Noong kabataan ko kasi, Papa Dudut, ay usap-usapan ang pagkakaroon sa aming lugar ng tinatawag nilang otolibon. Ito po yung mga kotse na madilim ang bintana at may kumukuha ng bata sa daanan para ibenta o anuman ang binabalak nila. Nagpapasalamat lang ako sa mga kapatid ko na naging mahaba ang pisis sa pag-aalaga sa akin noong makulit at maliliit pa lang kami. Second year high school na ako noong namatay si Itay. Naalala kong tumigil lahat ng mga kapatid ko sa pag-aaral nila sa elementarya at high school noong pumanaw ang tatay namin. May naglason po sa kanya, Papa Dudut. Kung bakit po siya nilason ay wala po kaming maisip na dahilan sapagkat mabait naman si tatay. Pinatigil na rin ako ng nanay namin noon sa pag-aaral. Mga anak, hindi ko nakakayanin pang pag-araling kayong lahat kaya kailangan ninyong huminto sa pag-aaral. Seryoso at malungkot na sabi ng nanay noon. Pero hindi ako tumigil, Papa Dudut. Patuloy po ako sa pagpasok sa eskwelahan kahit na wala pong laman ang aking sikmura. Minsan napapaiyak na lang ako sa klase kasi masakit ang aking tiyan. Naaalala ko din na madalas ay binibigyan ako ng biskwit at soft drinks ng guro ko para may makain lang ako. Kapag tanghalian po at wala akong makain ay binibigyan po ako ng makakain ng mga kaklase ko mula din sa baon nila. Kapalit po ng kabutihan nila ay ang pagpapakopya ko ng mga assignments namin sa klase. Hindi naman po ako maramot magpakopya basta mabait lang sila. Kapag Sabado at Linggo, umaakyat po ako ng bayabas sa bundok kasama ng mga pinsan ko at kapatid ko. Ang bayabas na naakyat ko ay pinagpapalit ko sa papel na gagamitin ko. Wala din kasi akong pambili ng papel. Si inay naman ay madalas na umiiyak ng panahong yon. Mga anak, wala na kasi nagpapautang sa atin eh. Wala naman daw akong ipang babayad. Mga hinaing ng nanay na hindi ko makakalimutan. At sa tuwing iiyak siya ay mas lalo akong nabubuhaya na magpursigi at mangarap. Na balang araw ay makakaahon din kami
sa hirap ng buhay. Umalis po ako sa bahay at naghanap ng matutuluyan na maaaring makatulong sa akin sa pag-aaral. In short, ay nag-working student po ako, Papa Dudut. Ilang bahay din po ang napagsilbihan ko hanggang nakatapos ako ng high school. Sa unang bahay na tinuluyan ko ay ang lola ko. Kapatid siya ng ina ng nanay ko. Napaka-stricto at kuripot ni Lola, Papa Dudut. Siya lang ang nag-iisang tao sa bahay niya sapagkat nasa abroad na kasi lahat ng mga anak niya. Kung matatagalan ka dito, pag-aaralin kita ng kolehiyo. Sabi niya sa akin na paninigurado niya. Natuwa naman ako sa mga sinabi niya at nangako sa sarili kong pagbubutihin ko ang aking pag-aaral. Noong una ay mabait po siya sa akin pero makalipas ang ilang buwan, masyado na po niya akong ini-strictuhan. Palagi na lang akong umiiyak kasi ang dami niyang laging pinapagawa sa akin, ni hindi ko na magawa ang mga assignments ko. Alam kong kadugo ko siya at nagpapasalamat ako sa tulong niya, pero ang pagiging mahigpit niya sa akin ay hindi ko po kinaya. Para po akong ibong nasa loob ng hawla na wala ngang kalayaan. Tinitipid pa ng pagkain. Madami pong pagkain sa ref niya, Papa Dudut, pero okay lang na mapanis ito kesa ipakain sa akin. Naging kasangga ko at hingahan ng sama ng loob ang kaibigan kong si Len. Best, may maganda akong balita. May kilala akong naghahanap ng working student. Tuwang-tuwa na sabi ni Len sa akin. Alam na rin kasi niya ang balitang umalis na ako kina Lola. Ang tinutukoy naman niya na naghahanap ng working student ay ang kakilala din ng tatay niya. Third year high school na po ako noon, Papa Dudut. Masaya po ako sa bagong kong tinutuluyan. Kahit kasi maaga akong nagigising para maglinis at magpakain ng mga baboy ng amo ko, ay may oras naman silang ibinibigay sa akin para makapag-aral. Kasama ko po ang anak nilang babae sa oras ng pag-aaral na matalino rin. Tawagin na lang po natin sa pangalang Sofia. Nasa third year high school din po si Sofia pero nag-aaral po siya sa isang pribadong paaralan kaya hindi po kami magkaklase. Maganda po siya pero mahiyain. At madalas na nagkukulong lang sa kwarto niya. Yan din marahil ang dahilan kung bakit nalilipasan siya ng gutom. Kapag inaalok ko kasi siyang kumain ay lagi po siyang busog. Kung ano po ang kinakain nila ay kinakain ko din. Para bang part na rin ako ng kanilang pamilya. Naging first honor po ako noon matapos ang third year, bagay na pinagpasalamat ko kay Sofia sa mga magulang niya sa pagbibigay nila sa akin ng trabaho, matutuluyan na tamang oras para makapag-aral ako ng mabuti. Pero sa kabila ng lahat ay umalis po ako sa kanila nang magbakasyon na. Nagpaalam naman ako ng mabuti at pinaliwanag ko sa kanila ang dahilan ng aking pag-alis. Kinukuha po kasi ako ng guro ko na doon na lang daw ako sa kanila umuwi. Asawa po siya ng auntie ko na kadugo ko sa father side. Dalawa po ang anak nila at maliliit pa ang mga ito. Kailangan daw po nila ng makakatulong. Kapag gabi ay ako ang nagbabantay ng mga anak nila at nagpapatulog, Papa Dudut. Mabait po sa akin ang aking guro. Madalas po niya akong binibigyan ng baon. At kapag hindi niya ako nabibigyan sa bahay ay hinahanap pa niya ako sa klase at binibigyan ng baon. Si auntie na asawa niya ay hindi ako binibigyan. Kuripot po kasi. Ang gusto lang niya ay utusan ako lagi at minsan nga kapag alam ng guro ko na madami akong gagawing project ay sinasabi niya kay auntie na huwag daw masyado akong utusan. Pero ilang buwan lang din po ako sa kanila. Nagpa siya akong umalis, Papa Dudut, dahil na rin po sa madalas nilang pag-aaway na mag-asawa. Nagdududa kasi ang auntie ko na bakla ang asawa niya at kung saan-saan ito naglalandi. At halos minsan mo lang talaga sila nakikitang magkasama sa pagtulog. Ano man ang problema nila ay ayaw ko pong madamay. Kaya naman nagpa siya na akong umalis sa poder nila. Doon po ko nakituloy sa close friend ko na di kalaunan ay naging best friend ko na rin. Tawagin na lang po natin sa pangalang Alfred. Magkaklase po kami ni Alfred. Isang buwan lang ang tanda niya sa akin, mabait po siya at matulungin.
Lagi po niya akong tinutulungan sa mga gawaing bahay noong nandun ako sa kanila. Hindi po sila mayaman, pero bukas palad nila akong pinatuloy sa kanilang munting tahanan. Ang hindi ko po makakalimutang araw na nandun ako sa kanila ay ang sa araw ng aking kaarawan. Salamat, Alfred. Maraming maraming salamat. Alam mo, unang pagkakataon ko pa lamang mag-celebrate ng birthday ko. Umiiyak na sabi ko sa kanya. Sa mesa ay nakita kong may mainit na instant pancit canton. May mga plato ring nakahanda. Ilang balot ng pandesal at isang pitchil ng juice. Masayang masaya po ako noon, Papa Dudut. Kahit yun lang ang inihanda sa akin ng kaibigan ko ay nagpapasalamat ako na may nakaalala sa aking kaarawan. Ito na rin po yata ang unang pagkakataon na may naghanda sa birthday ko. Salamat sa kaibigan kong si Alfred. Nang makagraduate ako ng high school, Papa Dudut, ay umuwi ako sa Antique. Gusto ko po kasi na si Inay ang umakyat sa akin sa entablado para tanggapin ang aking diploma ng pagtatapos at medalya bilang salutatorian ng aming taon. Nay, sa wakas, magtatapos na po ako ng high school. Matutupad ko na po ang mga pangarap ko. Konti, konting pagtitiis na lang po. Naiiyak na sabi ko sa kanya sa pagtatapos ng seremonya ng aming graduation. Bagamat tahimik si Nanay, Papa Dudut, ay alam kong nakikiramdam lang siya sa akin at natutuwa sa pagtatapos ko. Lalo na't may handog pa akong medalya para sa kanya. Naging masaya ang araw na yon para sa akin, Papa Dudut. Pagtatapos sa aking pag-aaral, pero pagbubukas yon ng pintuan para magkaroon ng pag-asang umasenso ang aming buhay. Pero mas masaya sana kung buhay at nandito si tatay. Nakasama namin ni nanay na pinagdiriwang ang aking pagtatapos. Nagpatuloy lang po ako sa aking pangarap, Papa Dudut. Kahit na alam kong mahihirapan ako ay tinanggap ko pa rin ang offer na half tuition sa kolehiyo. Kumuha na rin po ako ng scholarship sa TESDA. Pero sa kabila nito ay nahihirapan pa rin ako, lalo na at 500 pesos lang ang allowance ko na ibinibigay ng TESDA every month. Nag-rent din ako ng boarding house at malayo din po kasi ang bahay namin sa syudad na papasukan ko. 2 oras po ang biyahe sa bus at kulang po talaga ang nakukuha kong allowance mula sa TESDA. Kaya humingi po ako ng tulong sa mayor ng aming bayan. Binigyan niya ako ng 500 pesos a month na kahit papaano ay nakakatulong na rin sa akin. Si nanay naman ay nagtatrabaho noon bilang kasambahay sa Maynila at nakapagpapadala din kahit papaano. Pero hindi po sapat ang pinapadala niyang 1,000 na kailangan ko ding budgetin para sa pagkain ng mga mas nakababata kong kapatid. Naging lalong mas mahirap ang buhay namin. Simula nang namatay ang aming ama, lalo na at nag-asawa na rin ang nakakatanda kong kapatid. Walang maaasahan kundi kailangang magtiis upang mairaos ang aming pang-araw-araw na buhay. 1 taon lang po ang kinuha kong kurso sa kolehiyo. Ang hirap po pala, Papa Dudut. Mahirap pagkasyahin ng pera na hindi magkasya sa budget. Kadalasan ay noodles lang ang kinakain ko. Palagi din pong tuyo ang ulam. Doon lang kasi nagkakasya ang allowance ko na kahit na anong oras ay pwedeng mawala. Malaki po ang takot ko na bumagsak ako, lalo na sa mga marka ko na kasalalay ang scholarship ko. Kung saswertihin po ako sa kaboardmate kong babae na may trabaho ay binibigyan niya ako ng tira niyang pagkain. Okay na yon para mas matipid ko pa ang allowance ko. Nagtitipid po ako ng pagkain ko at kahit medyo may kalayuan ang tinutuluyang kong boarding house ay nilalakad ko lang ito. 1 gabi habang nag-aaral po ako ay nandun din ang boyfriend ng kaboardmate ko sa silid namin. Nadidistract po ako sa sobrang sweet nila. Ano kaya ang feeling ng may boyfriend? Hoy, Linnea! Tawag ng kaboardmate ko sa akin. Single ka naman, hindi ba? May dati kasi akong kakilala na naghahanap ng ka-textmate eh. Naisip ko na ipakilala kita. Nako, pihado, magugustuhan mo yon.
Napalunok na lang ako, Papa Dudut, kasi sa totoo lang ay wala talaga akong ka-textmate. Pero tinanggap ko na rin ang binigay niyang number. Wala namang mawawala eh, textmate lang naman. Pero ilang araw ko nang hawak ang number na yon, Papa Dudut, ay hindi ko pa rin siya tinetext. Wala kasi akong pang-load hanggang sa tanungin ako ng ka-boardmate ko. Ikaw ha, hindi ka man lang nagtitext? Kumusta na yung pinapatext ko sa'yo? Hindi na lang ako nagsalita, Papa Dudut, hanggang sa may dumating na load sa cellphone ko. Cellphone na pinahiram nga lang po pala sa akin ng asawa ng kuya ko para may makontakt daw po sa akin kung ano man ang mangyari. Ang nagpapaload sa akin ay ang siya ring nagtitext. Ano, natanggap mo na ba ang load? Tanong na nagtext na nagpakilalang si Mark. Ibinigay pala ng ka-boardmate ko ang number ko sa kanya. Naging mag-textmate po kami ni Mark, Papa Dudut. Mukha naman po siyang mabait at mahilig ding magbiro. Natutuwa po ako sa pag-text niya, lalo na at libre lagi ang load ko. Makalipas ang ilang weeks ay nagpa siya po kaming mag-meet. Sa plaza daw po kami magkikita pagkatapos ng klase ko. Best, eh bakit naman kailangan mo pa akong isama? Pagtatanggi ng kaklase kong naging best friend ko na rin dahil lagi kami magkatabi sa klase. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay natatakot po ako makipag-meet kay Mark. Ganon nga siguro ang nararamdaman ng isang tao na first time na makikipag-meet sa ka-textmate niya. Hindi lang po talaga ako sanay at ayaw ko ding pong magpakakampante. Sa wakas, Papa Dudut, ay nagkita na kami ni Mark. Malakas po ang kaba ng aking dibdib noong nakita ko siyang nakaupo sa isang mahabang bench at naghihintay. Sinalubong niya kami ng kaklase ko at dahil nga takot ako, pinaupo ko ang best friend ko sa pagitan namin. Best, ikaw ha? Eh paano kayo magkakausap niyan? Eh nandito ako sa gitna niyo. Pabulong niyang sabi sa akin sabay tayo para makapag-stretching naman daw siya. Ganun pa man ay may pagitan pa rin ang pagkakaupo namin. Hindi na rin po kami nakapag-usap ng maayos kasi dumilim na rin at kailangan ko nang maglakad papunta sa boarding house. At kahit malayo pa ang bahay ni Mark ay hinatid pa rin niya ako sa boarding house. Kaya nakapagkwentuhan po kami sa daanan. Nang medyo malapit na po sa boarding house ko ay may tinanong sa akin si Mark. Linnea, pwede ba kitang ligawan? Nanginginig na sabi ni Mark noon. Pinayagan ko si Mark, Papa Dudut, na gawin ang gusto niya. Wala naman akong nakikitang masama, total ay pareho naman kaming single. At dahil na rin sa mga pinakita niyang pagmamahal at pagtsatsaga ay sinagot ko po siya. Kahit sa totoo lang ay may kaunti akong pag-aalinlangan. Aaminin ko na, Papa Dudut. Out of curiosity kasi ang malaking dahilan ng pagsagot ko kay Mark ng mga panahong yun. Ilang buwan na lang at matatapos ko na ang kinukuha kong kurso. Naging masipag po ako sa pag-aaral, lalo na at may inspirasyon ako, walang iba kundi si Mark. Na-develop na rin ako kay Mark, Papa Dudut. Bukod po kasi sa mabait siya at lagi niya akong binibisita sa boarding house, ay nagdadala din siya ng bigas sa akin. Kung may kita siya sa trabaho niya, ay binibigyan din niya ako ng pandagdag sa aking budget. Sem break noon at sumama po ako sa kanila, Papa Dudut. Doon ko nakilala ang pamilya ni Mark. Doon ko din nakita na mas mahirap pala sila kesa sa amin. 11 po silang magkakapatid at hiwalay po ang mga magulang niya. Ang mga kapatid niya na kahit may pamilya at malalaki na ay sa nanay pa rin nila umaasa. Si Mark lang po ang nagsisikap sa kanila at sumusubok na matulungan ang nanay nila. Hindi po nakatapos ng high school si Mark dahil mas pinili niyang magtrabaho. Ang iba niyang mga kapatid ay hindi man lang nakatapak ng high school, dala na rin ang kahirapan. Sa kabila po ng aking mga nakita ay pinili kong ipagpatuloy ang relasyon ko kay Mark. Dahil na rin po siguro sa mahal ko din siya. At nagiging bulag, pipi at bingi po pala ang isang tao kapag umiibig. Totoo pala ang kasabihang love is blind. Si Mark, Papa Dudut, ang kauna-unahan kong naging boyfriend na 4 na taon po ang tanda sa akin. Nilihim ko sa aking ina ang aking pakikipagrelasyon, pero may tenga ang lupa at may pakpakang balita.
Galit na galit po sa akin ang nanay ko nang malaman niya na may boyfriend na ako. Sinira ko daw ang mga pangarap ko na matulungan ko siya at ang mga kapatid ko. Ako pa naman daw ang pag-asa nila kasi ako lang ang nakatapak sa kolehiyo. Sayang ang talino mo! Kung mag-aasawa ka lang naman pala, sana hindi ka na nag-aral, ang pasigaw na sabi ng aking ina. Noong magtapos po ako sa kolehiyo ay nalungkot po ako, Papa Dudut. Hindi kasi nagpunta si nanay para iakyat ako sa entablado para tanggapin ang certificate ng pagtatapos at medalya na tatanggapin ko bilang isa sa mga academic awardee sa aming kurso. Pero nandun naman si Mark. Siya na lang daw ang aakyat kung hindi magpapakita si nanay. Nakapila na ang mga parents. Si Mark naman ay naghihintay lang na senyasan ko. Pero salamat sa Diyos dahil pinakinggan niya ang hiling ko na dumalo si nanay. Dumating ang nanay mo. Nakangiting senya sa akin ni Mark noon habang nakataas pa ang mga kamay nito. Ito na nga lang ang una at huli kong pag-akyat sa entablado eh. Hindi pa ba ako dadalo? Naiiyak pero nakangiting sabi sa akin ni nanay matapos ang graduation ko. Naiyak na rin po ako noon, Papa Dudut, dahil kahit sa huling pagkakataon ay naramdaman kong hindi na galit ang nanay ko sa akin. At ipinangako ko naman sa kanya na tutulungan ko siya kung makahanap na ako ng magandang trabaho. Nag-apply ako, Papa Dudut, ng trabaho at agad namang natanggap pagka-graduate. Nagtrabaho ako bilang isang cashier sa isang malaking sari-sari store sa bayan kung saan ako nakapagtapos ng kolehiyo. At dahil mababa lang po ang sahod ko at kulang pa itong pambayad sa boarding house at pagkain, nag-resign din po ako. Ilang buwan lang akong tumagal doon. Hanggang sa napadpad po ako ang kapalaran ko sa lugar nila Mark. Doon ay nagtrabaho po ako sa isang restaurant bilang isang waitress at cashier. Maliit lang din ang sahod pero libre ang tutuluyan at pagkain. Pero hindi po ito sapat dahil hindi pa rin ako makakaipon. Kaya nagpasya po akong umuwi na lang sa amin sa Antique. Nagtrabaho po ako bilang isang cashier sa isang negosyo na pagmamay-ari ng mayor sa amin. 3,000 piso po ang sweldo ko sa isang buwan na sapat na rin para pambili ng bigas sa bahay. Kahit papaano ay hindi rin kami nagugutom. Gayon pa man ay malaki po ang pangamba ng aming nanay na mamatay na ang may-ari ng lupa na kinakatayuan ng aming bahay. At kung mangyari ito ay siguradong palalayasin na kami sa lupa ng mga tagapagmana ng anak niya. Kung sakali anak na palayasin tayo sa lupang kinakatirikan ng kubo natin, ay napag-isip-isip ko na sa bundok na lang kami titira ng mga kapatid mo. Yan ang mahirap sa mga walang sariling lupa dahil para kang basurang itataboy sakaling maisipan ng may-ari. Seryosong sabi ni nanay. Naiiyak na lang ako, Papa Dudut, sa tuwing may sumisigaw sa amin na umalis na sa kinakatirikan ng aming bahay. Gumaan lang po ang pakiramdam namin nang malaman namin na nakaprenda ang lupa sa uncle namin na kadugo din ni nanay. Ang ibig sabihin, habang hindi pa kami nakakahanap ng malilipatan ay may posibilidad na manatili muna kami sa lupang tinitirika ng aming bahay. Pero habang tumatagal po kami sa lupa ay lalo naman kaming minamaliit ng iba pang kamag-anak ni nanay. Hoy Dolores! Wala akong maasahan sa'yo kaya lumayas ka na dyan sa lupa ng kapatid ko. Mga patay gutom kayo! Ang pasigaw na sabi ng kamag-anak ni nanay na animoy siyang may-ari ng lupa. Nagalit ito kay nanay nang malaman niya na niluto namin ang nakatanim na gulay doon sa lupang yon. Umiiyak lang si nanay habang dinaramdam ang pagmamaliit at pagpapahiya sa kanya ng mismong kamag-anak pa niya. Kung may magagawa lang sana ako. Dasal lang ang lagi kong sumbungan, Papa Dudut, ng mga oras na yon. Alam ko na naghihirap kami pero hindi yon sa mahabang panahon. Kaya pinaubaya ko kay Lord, anuman ang layunin niya sa buhay ko at sa buhay ng aking pamilya. Nagtatrabaho po noon ang ate ko sa Boracay bilang isang yaya. Nangungupahan lang din siya sa isang maliit na kwarto kasama ang asawa niya.
Napadpad po ang aking kapalaran sa Boracay na tawagan ako ng ate ko. May isa po kasing bagong hotel doon na nangangailangan ng front desk at dahil matalino daw po ako ay malaki ang tsansa na matanggap ako sa trabaho. Natatawa na lang ako papadudot kapag naaalala ko ang mga sandaling una kong pag-a-apply sa trabahong yon. Marami po kasi kaming mga aplikante na nakapila sa pintuan ng hotel. Dahil bago pa ang hotel, malinis at mukhang istrikta rin ang nag-i-interview, kaya naman napa-atras ako. Ate, wag na lang siguro kaya akong tumuloy. Kasi ako lang yata ang may isang 1 year na natapos doon sa mga aplikante eh. Lahat 4-year courses ang mga natapos ng mga yan. Napatingin ang ate ko sa akin at ang sabi niya, wala na tong atrasan. Sabay tulak sa akin papasok sa pintuan. Mabait naman si Manong Guard na nagbabantay sa pinto at nakasmile pa ito sa akin. Pero ang mga tuhod ko noon papadudot ay nanginginig. Ang suot kong sandals na hiniram ko lang sa ate ko ay nasira din dahil sa pagkakatulak niya sa akin. Ang kuha sa ID picture ko na nakalagay sa bio data ko ay sobrang itim. Ang suot kong blouse na hiniram ko din sa ate ko ay hindi din bagay para sa ina-applyan ko. Bagay yata yon sa libing. May lipstick din ako sa labi ko pero face powder lang din ang ginamit ko sa pisngi ko. Hindi kasi ako mahilig sa makeup, papadudot. Hindi din ako kagandahan sa panlabas pero marami ang nagsasabi na maganda ang panloob ko. Habang kaharap ko ang may-ari na nag-i-interview sa akin ay panayang panalangin ko na sana'y matanggap ako kahit na alam kong maliit ang posibilidad. Pero wala pong imposible sa Panginoon. Natanggap ako, Papa Dudut. Kung bakit ako natanggap, alam kong may dahilan si Lord sa mga pangyayari. Pinapadala ko po sa amin ang natitira kong sahod para sa panggasto sa pag-aaral ng dalawa kong nakababatang kapatid. Nag-rent lang din kasi ako at magastos din ang pagkain. Ilang buwan din po ako sa Boracay na nagpa siya akong kunin si Mark. Tinulungan ko po siyang makapaghanap ng trabaho at sa awa ng Diyos ay nakapagtrabaho naman siya sa Boracay bilang isang security guard. Nagsama po kami ni Mark. Sa 3 taon po naming pagsasama, nabuntis ako. Pero nalaglag po ang dinadala ko noong 4 na buwan pa lamang ito sa aking sinapupunan. Kung bakit ito nangyari ay alam ko may plano rin ng Panginoon. At hindi ako nawala ng pananalig sa kanya sa kabila ng mga pagsubok na ito. Mabait naman po ang boyfriend ko, Papa Dudut, at wala po siyang bisyo. Bagay na pinagpasalamat ko. Pero marami po siyang mga naging ex-girlfriends bago ko pa siya nakilala. Makalipas lamang ang 6 na buwan pagkatapos ng pagkawala ng baby ko, doon naman lumabas ang tunay niyang pagkatao, ang pagiging babaero ni Mark. Sa katunayan ay may nabuntis po siyang babae na nakita kong inaakay pa niya sa mismong harapan ko. Ang kapal ng mukha niya. Hinampas ko siya ng bitbit kong payong, papadudot, at halos nawasak ang bitbit kong payong sa pagkakahampas sa kanya. Hindi ko ginalaw ang babae dahil alam kong hindi niya alam na may kinakasama si Mark. Magpapaliwanag ako, Linnea. Kasamahan ko ang nakabuntis doon sa babae at sa akin lang pinapasagot kasi may asawang lalaking yun. Pero bakit ikaw, Mark? May kinakasama ka din at ako yun, Mark. Ako yun. Manloloko ka. Umiiyak na sabi ko sa kanya. Ayon sa mga paliwanag ni Mark ay naaawa daw po siya sa babae. Magpapakamatay daw po ito kung hindi sasagutin ang dinadala niya. Sinundan ko sila sa tinutuluyan nila. Nasa ibaba lang pala ng tinutuluyan ko. Nandun na rin ang ibang gamit ni Mark. Noon ay naging malinaw ang lahat sa akin. Doon pala siya naglalagay sa tuwing sinasabi niyang overtime siya sa trabaho o di kaya'y absent ang kasama niya at kailangan niyang mag-duty. Siya po ang babaeng ka-textmate ni Mark na sinasabi niya sa akin na trip lang niya. Sa pagkakataon ding iyon ay nanganak ang babae, Papa Dudut. 7 buwan pa lamang iyon pero buhay na buhay po ang bata. Tumawag si Mark ng doktor para maputol ang cord na nag-uugnay doon sa bata. Habang naghihintay po kami ng pagdating ng doktor ay naawa po ako sa kalagayan nila. Iyak ng iyak ang bata habang sinisipa siya ng sarili niyang ina. Sinabihan ko ang babae na huwag niya itong gawin sa bata dahil kung ano man ang naging pagsisisi niya ay hindi niya dapat idamay ang anak nila.
At dahil sa panganganak ng hindi kabuwanan, Papa Dudut, ng mga panahong yon ay wala ding pera si Mark. Nang hiram po ako sa kasamahan ko sa trabaho para madala sa ospital ang baby nila na naninilaw pa ng mga oras na yon. Ako na rin ang naglaba ng mga damit ng babae na may dugo dahilan sa panganganak niya. Tulong na rin ito marahil sa kanila. Masakit po sa akin ang nangyari, Papa Dudut. Hindi ko po matanggap na ipinagpalit ako sa iba ni Mark. Sobrang sakit pala. Marahil ay dahil nga sa tunay kong mahal si Mark kaya nagagawa kong tumulong sa kanila at magpaubaya. Marahil ay marami sa inyong nakikinig ngayon ang naniniwala na isa kong dakilang tanga. Pero masasabi kong nagmamahal lamang ako, Papa Dudut. Isa pa ay naaawa ako sa kalagayan ng bata. Lalaki po kasi itong walang ama. At kung sakaling ibigay sa amin ang kanyang ina ang bata, ay handa ko siyang tanggapin at ituring na sarili kong anak. Makalipas ang 2 buwan ay hindi pa rin ako naka-move on, Papa Dudut. Naisip ko na rin na mag-resign na lang sa trabaho ko at mag-abroad para makalimutan ang mga nangyari sa buhay ko. Pero bago ko pa man ito nagawa ay dumating naman sa buhay ko si John. Bisita po namin siya sa hotel. Naaalala ko pa ang sabi ng mga kasamahan ko sa trabaho. Uy, nakita mo ba Linnea yung bisita natin sa room number 2? Bakla yata yung mga yun eh. Ang tinutukoy nila ay si John at ang best friend nito na kasama niya. Mahinhin kasi itong kumilos at lagi silang magkasama kaya napagkamalang bakla. Natatawa na lang ako. Pero alam ko na hindi sila bakla at nararamdaman ko yun. At sa tuwing wala akong ginagawa sa desk ay lagi po akong nasa labas at tumutulong sa mga kasamahan kong nangangailangan ng tulong. Hinahatid ko ang labahan sa laundry area, tinutulungan ng maintenance na magputol ng damo o di kayo magwalis at magdilig ng halaman. Lagi din po akong nasa restaurant at tumutulong na mag-serve. Ito rin marahil ang dahilan kung bakit napagkakamalan akong supervisor ng hotel. Wala po akong kaalam-alam na may nagmamasid sa akin. Bukod sa mahihain ay torpe din itong si John at kung hindi pa siya naitulak ng best friend niya, ay hindi niya ako nakausap. Maganda ang mga asul na mata ni John. Ang paraan ng pagsasalita niya ay malumanay na para bang inuusig niya ang aking pagkatao. Iyon ang unang nagustuhan ko sa kanya. Pero hindi po ito date, Papa Dudut. Nahiya po siya na yayain ako ng date lalo na't alam niyang busy ako sa trabaho. Sa desk lang niya ako laging kinakausap. Nahihirapan din siyang mag-English pero dahil magaling naman ako sa English ay naiintindihan ko po siya. Sa maikling panahon ng aming pagkakakilala ay nakalimutan ko ang aking mga mapait na nakaraan. Naging magkaibigan po kami ni John at bumalik na nga ang dati kong sigla at saya dahil sa pagkakaibigan na ito. Pero nang bumalik na siya sa ibang bansa ay kinuha pa rin niya ang konta ko at lagi po niya akong ini-email at tinatawagan. Naikwento ko na rin ang lahat sa kanya hanggang sa sinabi niya sa akin ang nangyari sa kanya at ang dating niyang girlfriend na umano'y nanloko daw sa kanya. Mga pangyayari na pareho naming sinapit, Papa Dudut. Niligawan ako ni John at pinatunayan niyang seryoso siya nang nagbalik siya ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, Papa Dudut, ay nasa ibang bansa po ako kasama ni John at ang isa naming anak. Nag-aaral po ako ngayon sa universidad dito sa kursong economics. Suportado naman po ako ni John at mahal na mahal po ako ng pamilya niya rito. Magli-5 taon na po ako dito at ngayong taon lang ay kinasal din kami ni John. Mahal na mahal po niya ako at lagi niyang pinaparamdam sa akin na maswerte ako sa kanya. Mahal na mahal ko din po siya at walang pag-iimbot na ibinabalik ang pagmamahal niya sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kanya at sa aming anak. Nagpapasalamat po ako kay Lord dahil nakilala ko si John, Papa Dudut, ang taong gumamot sa sugat ng aking puso na dulot ng marahas na nakaraan at panloloko sa akin ni Mark. Si John din ang dahilan kung bakit ako naka-move on at natutong magpatawad at maitama ko ang mga naging pagkakamali ko sa aking buhay. Unti-unti ko na rin na isasaayos ang buhay ng mga kapatid ko at nanay ko sa probinsya. Nabili ko na rin po ang lupa na tinitirikan ng aming bahay sa pamamagitan ng pag-iipon ko ng allowance ko sa pag-aaral ko dito sa ibang bansa.
Sa ngayon ay malaki na ang respeto ng mga kamag-anak ni nanay sa amin. Hindi nila kami minamaliit katulad ng dati. Every year kapag may pagkakataon ay nagbabakasyon kami ng Pilipinas para makita at makasama ko din ang nanay at mga kapatid ko. Ganyan po ako kamahal ni John. Ayaw niyang nami-miss ko ang Pilipinas lalo na ang pamilya ko dyan. Masasabi ko po talaga na may plano si Lord sa akin at sa lahat ng nagtitiwala sa kanyang layunin. Hindi niya man masagot ang dasal natin ngayon, pero darating ang tamang panahon na matutupad yon. Nasa tiwala lang po talaga at pananalig. Maraming salamat po sa pagbasa, Papa Dudut, at sa mga tagapakinig mo. At sana ay may makuha din kayong aral sa kwento ng aking buhay. Happy New Year po sa inyong lahat. Nagmamahal, ang inyong kabarangay, Linnea. Maraming salamat sa iyo, Linnea, sa pagbabahagi mo ng iyong barangay love stories. Alam mo, hindi biro ang napagdaanan mo sa buhay. Yan ay base na rin sa mga nabasa ko at napakinggan ng ating mga kapuso. Tama ka. Sa buhay, kapag inaapi, mas lalo dapat tayo nagsusumikap at tumatayog ang ating mga pangarap upang tayo ay mapabuti. Ang makatapos sa pag-aaral ay isa sa mga susi upang makamit mo ito. Huwag ka lang makalimot na magdasal sa Panginoon at tumawag sa Kanya. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Ito, Linnea, ang pangako sa atin ng Panginoon na handa niyang tuparin. Huwag lang tayong lumimot na tumawag sa Kanya. Bagay na ginawa mo, Linnea, na Kanya namang natupad. Maging bahagi po ng ating programa, mga kapuso. Ipadala ang inyong sariling barangay love story sa ating pong email address, bls971@yahoo.com. Hanggang sa muli, mga kapuso, ako si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa, dito sa Barangay Love Stories No. 1 Nationwide Pack.